Isa na namang yo, what's up again guys? And welcome back to my channel. And for today's vlog, ay bibigyan ko kayo ng 5 tips para sa isang ligtas at tagumpay na peritoneal dialysis. So, bago tayo magsimula ay kung bago kayo sa aking channel, please press the subscribe button and the notification bell, syempre, para updated kayo sa mga susunod ko pang videos. So, ang tips na ito ay mas mabuti at mas akma sa mga peritoneal dialysis patients. So, my tip number 1 is be on time. Syempre, kailangan hindi tayo nag-escape at nalilate sa ating dialysis treatment. It is very important na laging on time ang ating dialysis treatment. Sapagkat kapag ang ating dialysis treatment ay nalilate, syempre may epekto yun sa ating katawan. Ang dialysis solution ay pwede lang siyang mag-stay sa ating katawan, maximum na ang 8 hours. After 8 hours, na nag-i-stay siya sa ating katawan, na-absorb na muli, pabalik ng ating katawan, yung mga toxin na nakuha ng peritoneal dialysis solution. Tip number 2, no workout. At, syempre, bawal magbuhat ng mga mabibigat. Ang pagbubuhat ng mabibigat ay lubhang nakakaapekto sa mga peritoneal dialysis, lalo na sa kanila o sa aming mga access, sa aming catheter. Sapagkat pag nagbubuhat ka ng mabigat, in my experience, ay nagka-experience ng bleeding. Tumudugo yung catheter pagka napupwersa or nagbubuhat ka ng mabibigat na mga bagay. Siyempre, kapag naglalabas ka ng force you exert so much force. Halimbawa, sa pagtutulak, ayan, nakakapagpadugo din yan ng catheter ng isang peritoneal dialysis patient. So, mas mabuti, kailangan maingat ka sa lahat ng iyong aksyon at alam mo kung hanggang saan lang ang dapat na ginagawa at hindi dapat magbuhat ng mga mabibigat. So, tip number 3, watch your diet. Siyempre, sa lahat naman ng dialysis patient is kailangan sundin ang tip na ito. Hindi porket peritoneal dialysis ka, ang sabi ng doktor ay less strict diet, ay mas maalwan ang iyong pagkain, mas kokonti yung bawal sa'yo. No! Hindi porket nagda-dialysis ka ng 3 times a day, ay pwede mo nang kainin kung anong gusto mo. Dapat nandun ka pa rin sa diet mo at alam mo yung kailangan at ang kaya lang ng katawan mo para walang maging problema sa ating pagde-dialysis at walang maging problema sa ating buong katawan. So, tip number 4, be sterile. Dapat laging malinis tayo sa ating katawan, especially sa ating mga kamay. Bago humipo o i-touch ang ating catheter, kailangan ay malinis ang ating kamay. Nakapanghinaw tayo, nakapagsabon, nakapagbanlaw ng maayos, nakapag-alcohol, at dapat hindi tayo humihipo ng mga maduduming bagay sapagkat mas dapat nag-iingat tayo kaysa sa ibang tao. Hindi dapat tayo humipo ng mga maduduming bagay. At kung hindi man maiwasan,
ay dapat na kaagad maghugas ng kamay, mag-alcohol para hindi mag-stay at kumalat ang germs. Ang iniiwasan po talaga natin dito is yung infection. Ang pagkakaroon ng infection ay isa sa pinakadelikado para sa mga dialysis patient. Kasi merong mga infection na napakatindi, nagre-resulta ng pagkatanggal ng catheter. Kaya magsuswitch ka either sa hemo, o kung nasa hemo ka, magsuswitch ka to peritoneal. Kaya kailangan nating iwasan talaga na laging madumi ang ating katawan, especially ang ating kamay. So, tip number 5 at kahuli-hulihan, last but not the least, tape your tube correctly or safely. At ang sa akin po, ang ginagawa ko is ay nagpagawa po ako ng belt. Belt na naiitali sa tiyan. Dito. At may bulsa po siya dito. Doon nakashoot yung aking tube or yung hose. Kailangan po yun para mas safe tayo sa mga germs, sa bacteria, sa alikabok. At kailangan talaga ay mas-secure yung tube na yun kasi doon dumadaan, lumalabas, at yun ang ginagamit na access para sagawa ng peritoneal dialysis. So, yung pong tube na yun is napaka-delikado, napaka-sensitive nun. Kaya kailangan talaga is protected siya at huwag hahayaang nakalabas or prone sa gabok. Hindi pwedeng pagka nasa bahay ka is wala kang damit at basta lang siya nakalabas na ganyan. Hindi po pwede yun kasi prone talaga siya sa infection. Kaya hanggat maaari, takluban, magdamit, at ang gawa ko nga po, may belt ako or i-tape nilang ng maayos dun sa stomach nyo para hindi siya palawit-lawit at hindi malalaglag. So, ay na ang aking 5 tips para sa inyo, mga peritoneal dialysis patient, at sana ay makatulong sa inyo. At sana po ay nagustuhan ninyo ang video ito. At kung kayo ay may mga katanungan at suggestion, please, huwag kakalimutang i-comment sa baba. Please don't forget to subscribe and click the notification bell para sa mga susunod ko pang videos. So, see you on my next video guys. Maraming salamat. Bye!